lang, yung dagat. Game mo, game! Ayan. So, lalakad-lakad lang tayo ng ship. So, tama yung sabi ko kanina, nandun kami kanina. Dun sa yeah, BBM. Baro ka, Lenny. Ha? Baro ka, Lenny? Lenny ka?
Lalushi Beach Resorts. Parang yung may-ari, ganda. Ay, Ate Lani, mega love shout out sa iyo, Ate Lani. Tapos yun na, nagtatrabaho sila. Yung booking din na panon. Ito yung Laoshi Beach Resort. Bihira lang ako. Nung nakaraang parang mga araw, may mga schedule. Galing pa sa Lipuanan, basta mga galing sa iba-ibang lugar na talaga namang tinutumbok. So, talagang nililinis nila yung nililinis nila, nililinis nila yung kabilang dagat. At syempre yung mga design, kahit pa konti-konti, talagang inaayos nila, pinapaganda. Hello, Ate Inday Kikaya, official, thumbs up, thank you sa pagbisita, Ate Inday. Ayan, nandito tayo sa, ano, sa ipinagmamalaki kong Lalushi Beach Resort, Ate Inday. Ayan, ito yung Lalushi Beach Resort. Ayan, napakaganda. Hindi lang ito yung, ano, Ate Inday, Kikay. Hindi lang ito yung, kagandahan ng Lalushi Beach Resort. Meron pa doon, ginagawa. Enjoy, enjoy talaga, Ate Inday Kikay. Ayan. Yung Lalushi Beach Resort, meron dun sa kabila. Medyo ano eh, meron dun sa kabila na ah mapag mapag-i-stay na ng mga
Naka-live kayo, boss. Naka-live kayo sa YouTube. Ayan. Siyempre, mega love shoutout kay Ate Lani. Siyempre. Sa YouTube, boss. YouTube. Maganda, magdala yan. Boyfriend. Maganda ka lang.
kahit baka, kahit ako mapawaw. Mapapaw sa, mga bago pa lang kasi itong bagong gawa. Kaya, yan natin yung kay, ah, ngayon makikita mo, dahil nag-i-stay ka o nagtatambay, mahilig ka magtambay sa channel ko. Ito yung mga bago dito. Yan, maganda pa ito, kaysa dyan natin yung kay.
bagong ano, bagong resort naman na ginagawa. Ito, kapatid lang yan ng ano, Lalushi Beach Resort. Halos lahat pinag-ulan. Kano? Isang gabi. Uy, depende. 12 hours ka po, 4,000. 24 hours, 7,000. Monitor. Monitor. Depende yan. Depende yan sa gusto mo, ate, Reiki ka. Kung magkano isang gabi. Di ba? Siyempre, di niya man tinanong kung saan. Kung saan lugar o kung saan area. Magkano daw ang isang gabi. Depende sa'yo.
First time kasing ano, first time na umulan daw dito. First time na bumagsak yung ulan. Kaya medyo yung init tumataas. Init na maalinsangan daw. Alinsangan. Ayan. Maalinsangan. Ayan.
natin. Pwede po kayong mag-tikitan dito sa aking channel. Thank you po sa pag-subscribe at sa pagbisita.
sa mga bikers. Sa mga bikers, may galap shout out. Ayan. May galap shout out. At syempre, dito sa mga ano, hello, Ate, Ate Grace yata ito ah. May galap shout out po sa mga bumibisita sa ating channel week na ano, Ate Grace yan. Nagdadrive kasi ako, Ate Bryce. Nagdadrive kasi ako papuntang sa Rimao, Karanan, Pasakaw dahil kami ay maliligo. Hindi na ako nakakapunta o nakakakita ng sa dagat. Ayan. Salamat sa pagbisita, guys. Medyo mahina lang yung motor-motor natin, pag-drive natin. Dahil syempre, nag-iingat tayo. Ingat tayo. Mahirap na, di ba? Lalo pa ngayon, ang eh, ayan, mega love shout out sa mga construction worker na nag-aayos ng ating mga madadaanan. Maraming salamat sa lahat na bumisita sa akin live at syempre maraming salamat na rin sa mga nagpatamsak dyan. Ayan, thank you so much. Lalo na sa iyo, Gilans Construction Vlog. Mega laro sa iyo. Hindi ko alam kung naririnig niyo ko o mas malakas yung ihip ng hangin. I don't know. Dahil nagdadrive ako. Ayan. Ayan. Plansa. Yung plansa, hindi ko na naiana. Ayan, nandito na tayo sa crossing. Crossing Tampo na tayo mga pre. Ay! Ayan mga pre. Dito na tayo sa crossing Tampo. So, pag nandito na kayo sa crossing Tampo, magkakaliwa tayo papuntang Pasakaw. Ayan.
shoutout sa iyo. Nakalimutan ko kung anong lugar to. Nakalimutan ko ang lugar na to. Wala na mga pre. Ah, tumatanda na tayo. Wow, ah. Well, paglalaban ko ang pag-ibig ko sa'yo. Di ako papayag ganyan sa piling ko. Sa puso ko yata, sa piling ko. Kahit mahal na mahal kita, sa puso ko ikaw lamang. Di mabigyan muli ang aking pagmamahal. Ayan, may kalab shoutout sa mga bumisita at bumibisita at magtatambay sa aking channel. So ayan guys, tayo ay papunta sa Surigao, Caranan, Pasakaw, kung saan may mga magagandang tanawin katulad ng mga beach resort at syempre ang napakagandang dagat. Ayan, doon natin makikita at doon tayo makakapag-relax sa mga stress na kaisipan. Ayan. At syempre maraming salamat sa mga patamsak nyo dyan. Ayan. Yan, kasalubong ko yung aking kaibigan na si Liumar Fernandez. Ayan, may galap shoutout sa iyo, Liumar Fernandez. Ayan. Ayan, may galap shoutout syempre sa mga taga-Kitang, Pasakaw. Ayan, may galap shoutout sa inyo. Ito na, nandito tayo sa Kitang, Pasakaw. Kitang, ayan, may galap shoutout sa iyo. Mega love shoutout sa Unggaw family, lalong-lalo na si Nerlisa. At syempre, dito sa family Minis, Vasco, at Maragulya, Santa Rosa family, Merado family. Ayan, nandito silang lahat sa Kitang. Mega love shoutout sa inyong lahat. Santa Rosa family. Ano na? Ayos ka lang dyan. Ayan. Sa Bahaya, mega love shoutout sa mga taga-Bahaya. Ayan, buwan ng bahay. At dito naman ang Tagilid. Ay, ano ba yun? Tagilid. Kanala. Barangay Kanala. Ayan.
terminal. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa sentro ng Pasakaw. Ayan. Huwag kang matakot, di ka na malulungkot. Ang tanging mong ligaya, magkapiling ka tayong dalawa. Ayan, mega mega love shout out sa mga taga Pasakaw. Ayan, dito na tayo sa malapit sa terminal ng Pasakaw. Ayan. Ito yung plaza, bagong plaza. Ayan. At yan na yung terminal. Yun. At dito naman yung sentro. Medyo malayo yung terminal sa sentro. Bago lang kasi yun ang terminal. Kasi mas at Lyceum Cementerio. Pasakaw Public Cemetery. Ayan. Huwag ka nang matakot, di ka na malulungkot. Ang tanging kong ligaya, kapiling ka tayong dalawa. Minsan ang mundo ay mapagbiruan ay ng tao ay parang laro. Minsan ay kailangan pang lumuha ka at mag-usap bago malapa sa
nasa 18 pesos. Ayan, nandito na tayo mga pre sa mga sa sentro. Ayan, bali hindi na tayo papasok dyan kasi papunta tayo sa Rimao, Karangan, Pasapa. Ayan. 18 pesos mga pre ang pinakamahal na bigas noon. Kaya medyo matanda na tayo pre. Matanda na tayo pre. Ayan. May galap shoutout sa mga taga Pasakaw. Siyempre, ang aking hermano na si Errol Abitsuela. Mega mega love shoutout sa'yo. Alam mo na this, pare. Ayan. Nandito siya, nag-work. Si Papa Errol, Papa Errol TV. Ayan. Papa Errol TV or vlog. I don't know. Nakalimutan ko yung channel. Basta Papa Errol. Ewan ko TV or vlog. Ayan. Bakit kasi TV? Ay, ito TV pa. Bagay na ito TV pala. Ah, medyo basag-basag dito pre. Alam niyo bakit basag-basag yung mga kalsada dito pre? Mabilis masira. May mga malalaking may mga malaking truck na pumapasok dahil naghahakot sila or may mga deliver yung mga galing pang ibang bansa na mga items na pumupunta dito sa pier. Ayan. And hindi lang yan mga pre, mga malalaking truck na yon na dumadaan dito sa kalsada. Meron pang ganito, flammable, ayan, flammable, I don't know kung ano, flammable, na gawa nitong gasoline, ayan, tipot, ayan, tipot ng Pasakaw. Nandito yung Shell, nandito yung mga yung Petron, nandito yung basta lahat ng gasolina, crudo, gas, nandito lahat mga pre. Ayan. Ayan yung mga truck na nakakabasa ng mga kalsada dito mga pre. Ayan. May kalab shoutout sa mga driver at sa mga naghahanap buhay ngayon, palagi tayong mag-iingat sa araw-araw. Ayan. Medyo malikot ang aking ulo. Ayan, may galap shoutout. Ang pinapalawak pa talaga nila. Ayan. Ayan, basag-basag. Dati kasi mga pre, dito, meron pa dito. Kaso, ginagawa na rin itong parkingan ng mga truck. Minsan, pagpuno na doon, and kaya nagkakapasag-pasag yung kalsada. At hindi lang yan may mga ditruck din na dumadaan dito dahil sa mga uh, nag anong tawag nito, mga naliligo, mga ganyan. Kaya may na
malapit na tayo dito sa Karanan. Karanan na yata to. Parang sakop na rin ito ng Karanan. Ayan, may pichinitos. Marami dito mga pre. Pichinitos, bago lang yan pre. Pichinitos na yan. Siguro 2 taon pa lang yan. 2 taon o 3. Ayan, may El Pionero, Pilagyo. Ayan, dami dito pre. Ayan, may ano, Alisay Beach Resort. Ayan. Dito kasi pre, sa mga resort na ito, ah, talagang napupuno sila. Marami ng tao. May Villa Consuelo. Punong-puno na sila pre. Ang karakyang gusto ng tao, gusto ng mga tao, ano, malinis na. Kasi pag over na ang tao, marami ng tao. Hindi na kayo mag-enjoy. Kaya, meron kasi nag-enjoy sa maraming tao. Siyempre, kaya, meron naman na, ano, mas magiging enjoy sila. Pero, gumalaw, lalo na yung mga nagpapalaro, diba? Kaya dito sa Galushi Beach Resort, dito sa pupuntahan natin, o sa dadaanan natin, ano siya, ah, talagang kahit anong gawin nyo, gumawa kayo ng fireball, o basta fire, pwede pwede. Kasi, pag gumawa kayo dito sa mga daraanan natin, medyo bawal na yun. Dito, pwede pwede pa kasi malawak yung area at may mga mapapagkuhanan ng kahoy at walang madidisgrasya. Maingat, maingat tayo siyempre tungkol sa mga tungkol sa mga apoy. Ayan. Mega mega love shout out sa mga taga Sarima o dito sa Paranan. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, ito yung sentro ng Karanan. Mega love shout out sa mga dito. May minsan ako dito nagtitinda eh. Ayan, ito yung
ayos mo ito mga pre. Dati, ito yung tulay. Yan, yung kulay. Okay, yan. Yung aking bridge. Tapos ngayon, ito na. Ayan, napakaganda. Ayan, ayan. Napakaganda dito guys. So, malapit na tayo mag-end at maaga papakondisyon tayo ng ating cellphone. Ayan. Ito yung mga kahilera ng Lalushi Beach Resort. Ayan. Ito yung unang beach resort. Iwan ko kung ano to. Kung anong resort ito. Ayan. Sarado. Tapos ito, resort. Resort din yan. At ito naman, resort din siya.
mag-shoutout sa 1,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. At syempre sa patamsak. Thank you. Ayan, nandito tayo ngayon sa tabi ng dagat. Katulad na sinabi ko, magla-live tayo dito sa tabi ng dagat. Ayan. Pupunta tayo ngayon dun sa magandang location dito sa Rimao, Karananan, Pasaka. Medyo parang hindi na tayo makaka-motor dahil nawalan daw ng sabi na wala daw pero kita natin pag pumupunta kasi doon guys nakaano na lang naka tawag dito ah nakabangka eh puro ano yung bangka dito puro may kaya hindi tayo pumunta ayun medyo show sa mga taga dito binisita kayo ng vlogger na hindi sikat ayan vlogger na hindi pa sikat pero sisikat na eh ngayon sana naman 1,000 viewers medyo sa mga bibisita sa aking channel medyo hindi pa tayo makakapag-moderator ngayon makakapag-promote ng ating channel dahil isa lang ang gamit kong cellphone ngayon dahil ano lang ko data lang data ipapakita ko lang sa inyo ang magandang lugar dito magandang uy shout out magandang area ayan papunta sila doon papunta doon sa papunta sa yun pala pwede naman palang madaanan yung sinasabi mong ano walang tulay pwede naman palang madaanan ng motor so makakadiretso ang motor doon diba ayun ang problema yung signal I don't know kung magkaka-data pa tayo doon medyo malapit na tayo ayan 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 yan yung ano Carabao Carabao daw Carabao Kalabaw buhay na buhay pa ang Kalabaw dito tapos ito ayan mayroong nga ninyo medyo ano na ang daanan dito medyo ano na hindi katulad nung pagpunta ko dito dati malawak hindi na kasi na hindi na ipagpatuloy yung kalsadang gagawin daw dito pero siguro dahil may tulay na malaki na kumpleto na yung tulay siguro makakakalsada na rin dito ang kalsada dito papunta sa Galupao pero mas nauna yung ano eh nauna yung kalsada dun sa kapila papuntang Galupao siguro hindi nagagawa dito mas maganda siguro kasi kung dito gawa ng kalsada kasi ano nasa tabi ng dagat eh. Maraming magandang tanawin ayan medyo pataas tayo
chikiting ko. Mga chikiting. Yung isa doon na anak ko. Yung isa, anak ng anak ko. Pinsan. Ayan, medyo malikot yung camera natin. Dahil, paakyat. Ang ano, paakyat, medyo pwedeng dalhin ng motor. Pero kung gusto nyo talagang mas madalihan, magbabangka kayo. Pero yung mga mahilig
shout out, guys. Hello, hello, hello. Big love shout out, 3,000 viewers. Maraming maraming salamat po. Pwede po kayong pwede po kayong baba ng link at pwede po kayong promote ng inyong channel dito sa aking live. So, medyo ako po ay hindi makakapag-moderator sa inyo ngayon dahil naka-data lang po ako. Naka-data lang po ako ngayon. So, hindi pa ako makakapag-moderator dahil isa lang yung gamit ko cellphone kasi walang load yung isa. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pag-isip. Pero ah, mapapalikan ko po kayo. Mapapalikan ko po yung mga pagtatapos niyan ayan, sa mga yan, sa mga magko-comment. Balikan ko na lang po kayo. Maraming salamat po sa mga bumisita. Ito po yung stamp pa ng Saribao, Karanan, Masakaw. Mega love shout out sa mga taga Saribao, Karanan, Masakaw. Medyo po to guys, medyo mababa pa yung tubig. Pag medyo, pag malalim talaga siya, abot yan dito lang. Nakakaabot dito yan. Hanggang dito yung tubig ng dagat. Pag malaking malaking pagtaas. So maya maya, hanggang na yan, bitaw na tong bato. Bitaw na. Tapos yun, yung batong mga nilitaw na yan ng over. Ayan. Tapos, pag yung mga batong yan na nasa ito, yan, yung batong yan, yung maglilitawan na sila maya-maya. Tapos yung mga buhangin, ano yan, yan ang tinatawag na white sand. Mga puting buhangin, mga puting buhangin. Ayan. Napakaganda din. Tapos mamaya, magla-live ulit ako. Ah, papunta naman dun sa Lalushil Beach Resort. Nasa Cavite. Yan, kita mo dyan. Bali, malapit na ako kanina. Dinaanan lang namin nung pagpunta namin dito. Dinaanan lang namin. Lalushil Beach Resort. Yung kulay, yun eh. Yun na yun eh. Yung kulay, blue, ay kulay green. Kulay green na parang trapal lang siya. Tapos dito sa mga naliligo na to, kung sakaling makita nyo, ang aking video o ang aking live, may ganang shoutout sa inyo. Kung sakaling makita nyo. Ayan. Shoutout, shoutout. Yan, yan, yan.
pag malalim yung tubig dito, dahil yan. Pero pag mababaw yung tubig, sigurado pag tumalon sila, bali-bali, bali-bali yung ayan. Yung bangkang yun, galing yan dun sa kabila nila. Chinilas ka lang, baka malungkot yan sa baka tayong yan eh. Yung mga chikiting, makarating doon, talo pa ako. Ako hindi ko na kaya maglangi-lang, nahinan na ako sa langoy. Malalim yan, malalim na yan. Ano yan? Maliit lang na ano, jellyfish. Yan na yung mga chikiting. Gagaling maglangoy. Gagaling lumangoy.
Boss, thank you so much sa pagbisita sa ating channel. Ayan, nandito tayo ngayon sa Sarimao, Paranan, Pasakaw. At nandito tayo sa lugar ng Istampa. Ayan. Itong Istampang to ay talaga naman dinarayo. Hindi lang ng mga taga-ibang lugar, kundi itong mga nandito sa lugar na ito ay walang sawang bumabalik-balik dito. Malapit lang sila dito, lalong-lalo itong mga batang to. Ayan, at yung mga iba-ibang lugar, eh, pag nakikita nila yung lugar na ito, ang lugar na ito, eh, talaga namang hinahanap nila para mapuntahan. Ayan. Pwedeng gawin, pwedeng magluluto dito. Halimbawa, may dala kayo ng kaldero, ayan, mga panghanda, nalulutuin nyo dito, pwede kayo magluto dito. Pero ang bawal lang dito ay mag-overnight kasi ano na to eh, medyo malayo. Kumbaga, in case na magka-problema, eh, hindi magkaka-rescue agad. Kaya bawal dito mag-overnight. Ang pwede mag-overnight kung sa malapit sa kalsada. Live ni live sa YouTube. Ayan. Medyo ano dito, stricto pag maghapon na yung magagabi na. Ayan. Kaya bawal dito yung mag-overnight. Iyan na baga. Ha? Tinanggal mo? Baliktad yung mula. Iyon na yan. Napabaliktad? Napabaliktad? Eh, baliktad doon. Hindi, baliktad doon yung gabot. Iyon na yan. Nagtutugak. Dapat naipit itong ano. Dapat naipit yung saro. Yung alikot. Ayan, may mga bagong dating din. Na, ayan. Eh, I'm sure meron pa silang kasama na nandun kanina. Ito pa lang medyo bumabago yung tubig. Nakakarating na nga din yung anak ko. Kaya-kaya na. Lalim. Ayan. Magas na
Pero may ano na yung dinaanan natin kanina, yung ano, yung meron ng hagdanan, meron ng ano, lutuan ng sa taas, parang building, ay parang bahay na simentado na. Tapos doon, may, parang may plano gawin na, pagandahin. Kasi, katulad ng kulay na yon yung kanina, arap na ko tana ka to, kasuba ko, na day na tumaano, day na tumatugak, itong nagkaklan, yung mga may kiriting-kiriting pala. Ayan, almost 1 hour na tayo naka-live. Kaya maya-maya, medyo mga tayo, magtatapos na sila. Ayan, medyo ano na, medyo nakikita na yung buhangin dito. Medyo nakikita na yung buhangin dito. Dahil pababa na yung tubig din. Hello, may galap shoutout sa bumisita ngayon. At sa nagpatamsak, maraming salamat po. Chubby Girl Official, thank you so much sa patamsak. The TV Day. Hello from the TV Day. Chubby Girl Official, thank you so much. Bigyan may galap shoutout po. Thank you po sa pag-shoutout. Thank you so much. Chubby Girl, nandito ako ngayon ah, sa Rimao, Paranan, Pasakaw. Ayan. Ito yung pinagmamalaki kong lugar. Ito yung pinagmamalaki kong lugar na talagang napakaganda. Sarap naman dyan, Bus. Talagang masarap talaga dito. Chubby Girl, official. Maganda dito. Ayan. Medyo nakikita na yung ano, kanina kasi hanggang dito yung tubig. Ano? Okay na ba? Yun na, ini. Yun na, ini. Ayan, ano na, makikita na natin yung pinapagbuhangin nito. Ah, puting buhangin. Kung baga sa English, white sand. Ayan. Yun na, ini. Ayan. Kanina kasi hanggang dito, sa taas ng ito yung tubig. Ngayon, yung anak ko nakakarating na dyan. Nakakarating na dyan sa, ano, buhangin. Pa, aga daw. Bye-bye na. Ha? Aga daw, bye-bye. Walang bye-bye. Ayan. Yan yung buhangin dito, guys. Chapo girl. Talagang napakaganda. Ah, white na white siya. White. White sand. Ah, medyo hindi ako makamaligo. Ayan yung ano, yung mga dumayo dito. Maligo. May bangka sila. Ako kasi kanina, kung ako kasi kanina, nagmotor kasama ko po. Dito kami sa taas. Maan, papunta doon. Doon kami, ayan, pa-uwi na sila. Yung mga dumayo para maligo dito. Kanina kasi talagang yung bato nga doon, yung bato doon, ayan, ano yan, halos hindi siya makita kanina.
2,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita nyo. 2,000 viewers. Thank you. Ayan. Mamaya, guys, makakapag-live ulit ako. Mamaya. Mamaya, makakapag-live ulit ako sa Lalushi. Lalushi Beach Resort. Ayan. Dahil pupuntahan ko rin at bibisitahin ko rin. Mega mega love shout out. Bathala Adventure. Salamat po sa pagbisita. Batang Sakto. Salamat. Ayan, chubby girl official. Pwedeng pong bisitahin si Bathala and syempre Bathala, pwede mo rin bisitahin ang main channel ni Chubby Girl Official. Ayan. Pwede po tayo
Tapos dito, wala yung semento niya. Wala yung sementado. Bubog lang yan. Kaya dito ako, dyan na ako. Relax. Relax ang sarili.
talinga mo ha. Baka may tubig na. Hindi mo nalalaman ng talinga mo? Mararamdaman ka. Ano, dumalaman kita? Ano, dumalaman kita? Dumalaman sa balyo? Ayan, ayun. Kami sa kapila.
Hindi ako. Kasi ang dalawa ko, kasama, basa. Tapos didikit sila sa akin. Ako yung mababasa naman. Pero kung sa dagat kayo dadaan, syempre magbabangka kayo. Kung dito naman, magmumotor kayo. Pero kung hindi kayo magmumotor, ay maabutan kayo ng ilang oras. Patong kayo dito, magtulog ako dyan. Hello, 2,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. Pauwi na kami guys. Galing kami sa dagat. At syempre, hindi lang po ito ang dagat. Naman tayo.
maintenance, construction, lalo, siyempre, kung iba kita ani, Ricardo Dalisay, ikaw maning ador. Kung iba kita ani, Ricardo Dalisay, ikaw man kita aning ador. Yan, pang 450 sa imo ang nakasubot ay siyempre, thumbs up and ano ba kira? Ah, yan ang paling yan ang malupit. Yeah. Ayan, mega mega love shoutout and thank you so much sa mga patamsak nyo dyan. Thank you, thank you. And syempre, Dylan's Construction Vlog. Yo, ikakambalian pa rin. Ikakambalian pa rin. And syempre,
shoutout sa iyo, Ma'am David Mag. Ikaw po ay aking Kaya syempre, maraming maraming salamat po sa inyong patamsak, guys. Ayan, pasupport po sa Napukapuri.
shoutout sa iyo. OFW ako, maraming salamat po sa iyong pagbisita sa aking channel. Thank you so much. Ayan. Ayan. Ano po, kasi hindi ko
Love you, Jordan. Love you, Jordan. DJ Ken. DJ Karin. Noon naman hanggang ngayon, ikaw lang aking iniibig. Huwag ka sanang magbabago sa'kin. Ikaw siyang
Ken. Get on it. Ikaw lang ang aking mahal, sana iyong pakinggan ang awitin ko. Sana'y di magbago ang pagmamahal na ibibigay sa'yo. Maniwala sana sa mga pangako ko. Di ka iiwan, puso'y iingatan ko. Ikaw pa rin, mahal ko, at ikaw lang pangarap ko. Sana'y pakinggan ang awitin ko sa'yo. Ikaw pa rin, mahal ko, at sana ay malaman mo. Ikaw lang sinta ang nag-iisa. Maniwala ka, mahal ka. DJ Ken. DJ Ken. This is the mix of DJ Ken. DJ Ken. DJ Karen. Natawa ko nang marinig ko ang balikan ngayon ka lang mahal. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Kahit bilis naman sino ba yung nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ilan kayong mga babae ang paluluhay mo. DJ Ken. Lason mo ang isip ko, ang puso at damdamin ko. Anong sakit sa aking bibig, pag-ibig na alay mo. Natatawa ko nang marinig ko ang balikan ngayon ka lang mahal. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Kahit bilis naman sino ba yung nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ilan kayong mga babae ang paluluhay mo. DJ Karen. Natatawa ko nang marinig ko ang balikan ngayon ka lang mahal. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Kahit bilis naman sino ba yung nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ilan kayong mga babae ang paluluhay mo. DJ Ken.
Kung di mo babago, iingatan kong pag-ibig mo. Salamat sa iyo, mahal ko. DJ Karen. Kung sanang umasa pa, walang araw tayong dalawa. Kahit ayoko nang masaktan pa, ang aking mahal. Pag-ibig ko sa'yo'y tunay. Asahan mo habang buhay. Walang ibang iwan ang puso ko. Kung ikaw ay nasal sa may kapal, kahit pa ay magtagal, iingatan ko ang pag-ibig mo. Kang mahal, kang mahal, magandang DJ Karen. sa'yo lamang nadama. Di kaya na kakaiba. Kamay ka sa lahat ng problema. Labis-labis ang tawa. At ngayon ay akin ka na. Di papayag na mapangamba. Kung sanang umasa pa, walang araw tayong dalawa. Kahit ayoko nang masaktan pa, ang aking mahal. Pag-ibig ko sa'yo'y tunay. Asahan mo habang buhay. Walang ibang iwan ang puso ko. Kung ikaw ay nasal sa may kapal, kahit pa ay magtagal, iingatan ko ang pag-ibig mo. Kang mahal, kang mahal, magandang Banayad Mobile Sounds. DJ Rice. Double Mix Club. DJ Rice. pari ko. Lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan bang gumigising at medyo'y mapawi na. Sana'y ako sa aking pag-iisa. Ang kahapon ko. Double Mix Club. Rin ang awit ng buhay ko. Nakuha ng hugis ng puso ko.
Mar. Mindanao Mix Club. Naaalala ang pinipili forma at kapag siya ay nakita, kinikilig akong talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. At iba ganito ang nadarama ng puso ko. Minsan siya ay nagkausap, ako ay parang nasa kulang. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Tunay at kapag umibig, lagi kang mananatili. Pagkasama mo siya, ay ligaya na walang patis. Mr. Cupido, ako naman tulungan mo at hindi panain ang kanyang damdamin. Nang ako ay mapansin, Mr. Cupido, sa kanidad na dede ko, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mindanao Mix Club. DJ Rolly Mar. Siya ay nagkausap, ako ay parang nasa kulang. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananatili. Pagkasama mo siya, ay ligaya na walang patis. Mr. Cupido, ako naman tulungan mo at hindi panain ang kanyang damdamin. Nang ako ay mapansin, Mr. Cupido, sa kanidad na dede ko, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mindanao Mix Club.